Radiate love, reciprocate happiness, and bring surprises kahit saang parte ng Bicol region. Yan ang parating ihahatid sa inyo ng JFS Petals and Service sa inyong lahat. At kahit na makulimlim ang panahon ngayong araw, mananatili pa rin tayong magdadala ng surprises at good vibes all the way here from Calagbangan, Sipocot. Pero bago yan, dahil wala ang inyong Ate Angel, makakasama niyo muna ako, si Ate Mitch, ang newest surprise ambassador. At bago natin tunghayan ang isang nanay na sasurpresahin natin ngayon sa araw na ito, tara na't kilalanin muna natin ang mga packages na ihahandog natin sa kanila. Yes, mga ka-JFS, meron tayo dito ang isang bubble balloon na may nakasulat na Happy 66th Birthday. Meron din tayong Jollibee Chicken Joy, and of course, dahil birthday ng ating surprise nanay ngayong hapon, meron din tayong ibibigay na red ribbon cake, puto and balao, Dunkin Donuts, Greenwich Pizza, and of course, ang napakalaking money bouquet na worth 33,000 pesos. Ngayong hapon, narito tayo ngayon sa natatanging lugar dito sa Camarines Sur, sa Calagbangan, Sipocot upang surpresahin ang isang natatanging nanay na magse-celebrate ng kanyang 66th birthday. Pero bago yan, ladies and gentlemen, huwag nating kaligtaan na i-follow ang social media account ng JFS Petals. Follow us on Facebook, Instagram, and YouTube channel. We don't just create, we captivate. Without any further ado, tara na't kilalanin natin ang espesyal na nanay na magse-celebrate ngayon ng kanyang birthday. Tara na, let's bring happiness, radiate love, and bring surprises all the way from Calagbangan, Sipocot. Finally here sa Calagbangan, Sipocot. And hang in there dahil makakarating na tayo at pupuntahan na natin ang ating isa-surprise ngayong hapon. A few moments later. Lang po kami 6,000. Pa-receive ko muna po ni ma'am. Ano po? Pwede po ma'am ikaw na magbukas na. Kakapabakuna ko lang po. Ika ang mayo. May bukas na. Ma'am, Aurea. Ay, di pa kaya. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Ma'am Aurea Alvarez! Yan! So palakpakan natin si Mami! Dito pa yun! Happy birthday po! Ito po ay munting surprise sa iyo ng anak na si Ma'am Maita Alvarez all the way from Saudi. So Ma'am, meron ka pong marireceive na. Medyo emotional si Mami. So, meron ka po mga marireceive na bubble balloons. Yan. Meron din po kayong marireceive na Chicken Joy from Jollibee. Siyempre, merong red ribbon cake. Meron din puto and balao. And of course, Greenwich Pizza. And Dunkin Donut. And of course, ibigay natin ito kay Mami. Alam mo tayo kita siya na pagkakas. Bakit na dyan? And of course, Mami worth 33,000 Ayun! So Mami, sa mga na-receive mo po ng mga packages, ano po yung nafe-feel ninyo? Masaya. Very emotional ka, Mami. Ano po? So, ano po yung gusto nyong sabihin, Mami, sa mga natanggap niyo? Salamat. So, ilang taon na po ba si Ma'am Maita sa abroad?
4 na taon. Pangilang anak niyo po si Ma'am Maita? Great. Okay, ma'am. Dahil po nasa abroad ngayon si Ma'am Maita, meron po siyang ibibigay na mensahe para sa inyo. So, babasahin ko po para sa inyo. Medyo emotional si Mami. So, babasahin ko po, Mami. Hello, Ma. Happy birthday sa imo. Naway napasaya ka at nasurpresa ka sa araw na ito. Madaming thank you sa pagiging isang dakilang ina sa amin. Sa aming magkakapatid. Kahit may mga tampuhan na nagaganap, still, we support each other. Sana humaba palalo ang life nyo at mahintay nyo pa ang mga magiging apo nyo sa akin. Ayan na nga pala yung 66 yellow bills. No, pakihulog na lang po ulit sa account ko after. I love you, Ma, from Saudi to Pinas. Happy birthday ulit. Mwah! Sabi niya, from Tani. So, ayan, Mami. So, ano po, Mami, ang masasabi niyo kay Ma'am Maita? Ano po po doon? Ano po ang masasabi niyo kay Ma'am Maita? Salamat tayo. Yes po. So, meron ka po bang kasama pang ibang anak na nandito ngayon? Kahit yung ating mga audience ay very emotional. Ma'am, ikaw po ba ay isang anak din ni Ma'am? Okay, Ma'am. Halika po dito, Ma'am. Samahan niyo po kami. Ma'am, anak ka po ni Ma'am Aurea. Ay, ikaw din po, Ma'am. Samahan niyo po kami ngayon. Ma'am, ano po yung message niyo kay Mama niyo? Ma'am, happy birthday. Sana pa. Umaba pa ang buhay mo. Salamat. Marami ba kahit wala lang si Papa. Naparal mo kami. Maraming salamat. Thank you so much. Salamat po. Ano po bumalik yung name mo, Ma'am? Maylin. Ma'am Maylin. And kasama rin po natin ngayon mga ka-JFS ang isa pang kapatid ni Ma'am Maita. At Ma'am? Sa Ate Mayet. Mag-jack-in po yung muna po kayo. Ma'am Mayet. Ma'am Maita. Ano ma'am yung message nyo ma'am kay Mother Aurea? Siyempre, good health na. Based ka. Mahal mo ulit. Ulit. Amerika. Yes! I-greet natin ulit si Mami ng happy birthday. Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, go! Happy birthday! At syempre, hindi kumpleto ang birthday ni Mami kung walang birthday cake na i-blow niya ngayong hapon. So, kasabay ng pag-blow niya ng cake, kakantahan ulit natin siya ng happy birthday. So, okay, mag-blow na tayo. Ito na po natin yung cake. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yay! Happy birthday, Ma'am, once again. Meron po kayong cake from JFS. And Ma'am, yan, once again, happy birthday. Ma'am, ngayong meron na po kayong 33,000 pesos worth of bouquet, money bouquet. Ano po yung plano niyong paggawin sa binigay niyo? Pa-swimming daw yan po. Wow! Nagsiswimming! Ayan, Ma'am. Meron po ba kayong sinayan na sala-sala sa bahay? Baka pabayado kita sa aga. Ma'am, ano po yung nararamdaman niyo ngayong 66th birthday niyo? Nadangog din doon ko ha, mapaswimming si Mama. Mabidyo ko. So, nandito po tayong lahat kasama ang inyong mga kapamilya at lalong-lalo na si Ma'am Maita. Nakikinig po siya ngayon. Ma'am, any last message po for your loved ones na nag-prepare, naganda para sa celebration ninyo? Na happy dahil kayo ay nagsa-celebrate ng 66th birthday. Any last message for them po? Happy birthday. Ano po ang iyong mensahe para sa kanila? Salamat po mga
Ayan, okay. So, salamat daw po sa mga hinihanda ninyo. Mamaya-maya ay magsasalo-salo tayo. Kidding aside. So, once again, Mami, sana hindi po kayo nabigla sa prank natin. Lahat po ay surprises yun para sa'yo, Mami, syempre. Ba't hindi doon sa ano nga sabay labasan? Mas surprise po kayo pag nandito, Mami. Tingnan nyo at medyo kinabahan kayo. Ibig sabihin, surprise ang ating prank. Birthday ko, meron ako 6,000. Okay, Ma'am. So, once again, happy birthday po ulit. We wish you all the best and long life, healthy life. So, ayan mga ka-JFS, isa na namang special na tao sa kanilang mga mahal sa buhay ang ating nasurpresa ngayong hapon. Patuloy pa rin tayong magdadala ng good vibes at sorpresa sa ang parte man ng Bicol Region. Ako ulit si Nashil, ang inyong surprise ambassadress. Thank you so much! Mami, happy birthday and be happy.